And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Minahal ko ang taong may asawa na. May ibang babae pa. Hi DJ Rocky. Natutunan kong makinig sa programa mo dahil sa taong minahal ko. Idol ka niya at hinikayat niya akong makinig sa programa mo. At siya rin ang dahilan kung bakit napasulat ako sa iyo. Itago mo ko sa pangalang Inday. Isa akong OFW dito sa Middle East. 46 years old. Byuda. At ito, ang aking secret file. Year 2021. May nakilala akong isang lalaki. Itago na lang natin siya sa pangalang Dodong. Isa siyang engineer dito sa Middle East. Nirekomenda ng tropa ko ang apartment ko kay Dodong. Dahil nung time na yon, holiday. Magbabakasyon dito ang girlfriend niya. Naghahanap sila ng mauupahan, good for 1 week. Bakante naman ang room ko kasi hindi naman ako araw-araw na uwi sa apartment. Para na rin makabawas ako sa renta, pumayag ako. Bago pa man dumating ang girlfriend ni Dodong, nagpunta na siya sa apartment. Kasama ang tropa ko na nagrekomenda sa kanya para makita ang lugar. At doon ko na nga nakita ng personal si Dodong. DJ Rocky, unang kita ko pa lang kay Dodong, aaminin ko na iba ang dating niya sa akin. Pero syempre, dinedma ko yun dahil alam kong may girlfriend siya. So, lumipas ang araw. 3 araw na nasa apartment ko si Dodong at ang girlfriend niya. Minsan ay dinalaw ko sila para makumusta sila. Bilang kapwa Pinoy, nakipagkwentuhan din ako. Fast forward. Bumalik na ang girlfriend ni Dodong sa lugar kung saan ito nanggaling. Sa lugar kung saan ito nagtatrabaho. Malayo. 24 hours ang biyahe. Kaya tuwing holiday lang sila nagkikita. Kasi itong si Dodong, workaholic din. Na-assign sa lugar kung saan malapit sa akin. After noon, wala na. Hindi na kami nagkakausap ni Dodong. At hindi ko rin naman pinansin yung paghanga kong nararamdaman kay Dodong dahil alam kong may girlfriend ito. Then after 1 month,
kinausap ako uli ng tropa. At sabi, ay naghahanap daw si Dodong ng girlfriend. Biruin mo yun? From apartment or room to girlfriend real quick. Sagot ko, di ba may girlfriend na yan? Bakit siya naghahanap? Pero ang sabi nung tropa ko, naghahanap daw itong si Dodong ng girlfriend na malapit lang. Kasi malayo naman daw yung isang girlfriend niya. Hindi ko pa rin pinansin yun, DJ Rocky. Kasi alam ko ngang may girlfriend. Pero napakakulit talaga nitong tropa ko. Ilang araw ang lumipas, lumapit uli sa akin. At ang sabi sa akin, Inday, in case naligawan ka ni Dodong, gugustuhin mo ba? At ang sagot ko naman ay, oo, bakit naman hindi? Kaso may girlfriend na siya. At sumagot naman yung tropa ko ng, hayaan mo na, nasa malayo naman na yun. At eto na nga, DJ Rocky. Makalipas ang ilang araw, ay nagkaka-chat na kami ni Dodong. Kumustahan, kwentuhan tungkol sa buhay-buhay. Hindi ko alam na ayan na, pinagtutukso-tukso na kami ng tropa that time. Hanggang sa isang araw, nataya ako at si Dodong sa birthday ng tropa. Sinundo ako ni Dodong at doon kami nag-overnight sa bahay ng tropa. At sa gabing iyon, ay may nangyari sa amin ni Dodong. Naibigay ko ang sarili ko sa kanya dahil gusto ko naman siya. Kinabukasan nag-usap kami ni Dodong tungkol sa nangyari. At ang sabi niya sa akin, naging marupok daw siya. Pero dahil ginusto naman namin ang nangyari, wala kaming dapat pagsisihan. Ako naman, kahit ginusto ko ang nangyari, nababalisa pa rin ako. Dahil alam kong may girlfriend siya na nakikita niya tuwing holiday. Kaya lang, karupukan na pagkasunduan namin na ipagpatuloy namin ang relasyon namin. Susubukan namin kung mag-work out ba. At kung hindi, pwede naman naming tapusin nang walang samaan ng loob. Dahil hindi naman niya pwedeng hiwalayan ang girlfriend niya. Kahit nandito na ako. Pumayag ako sa ganon, DJ Rocky. Ipinagpatuloy namin ang relasyon namin. Hindi naging issue sa akin ang girlfriend ni Dodong. Dahil kahit kailan, hindi naman niya ipinadama sa akin na dalawa kami sa buhay niya. Lahat ng oras ni Dodong ay ibinibigay niya sa akin. Ma-effort pa siyang tao. Kaya mas lalong nalapit ang loob ko sa kanya. Lumipas ang ilang buwan, nahulog na ako ng tuluyan kay Dodong. At nagsasabi na ako ng mga katagang, I love you. Kaya lang, sa tuwing nagsasabi ako ng I love you sa kanya sa text, hindi niya ako nire-replyan. Pero inuunawa ko, baka nga kasi hindi naman ako mahal ni Dodong. Gayunpaman, hindi ko hinayaan na masira kami dahil lang sa hindi niya pagsagot ng I love you too sa akin. Nakita ko naman sa kanya na ma-effort talaga siya para sa akin. Kaya mas lalo ko siyang inalagaan, inasikaso, at itinuring ko siyang asawa. Nagkakasama naman kami kapag nauwi ako sa apartment, kapag off ko at off ni Dodong. Masaya kami. At nakita ko na
Kahit may pagkasuplado itong si Dodong, malambing pa rin siya sa akin. Nagagampanan naman namin sa isa't isang obligasyon. Lalo na sa mga bagay na dapat ginagawa ng mag-asawa. Binigay ko yung best ko dahil ayaw kong magkulang sa bagay. Dumating ang araw na akala ko kaya ko. Pero hindi pala ganun kadali, DJ Rocky. Sobrang sakit. As in masakit. Holiday sa Middle East. Same. As usual, pupunta uli ang girlfriend ni Dodong. Good for 1 week. Nag-usap kami ni Dodong. Alam niyang masasaktan ako kahit na inuunawa ko siya. Para na rin makatipid si Dodong, ako na ang nagsuggest na wag silang uupa ng ibang apartment or room. Total siya naman ang nagbabayad ng bahay na inuupahan namin. Sabi ko ay doon na sila magstay dahil nasa trabaho naman ako niyan. Nag-usap rin kami na hindi ako magme-message, magchat-chat o tatawag sa kanya. Aantayin ko lang na siya mismo ang tatawag sa akin kapag libreng-libre siya. Until one day before bumalik ang girlfriend ni Dodong sa lugar kung saan ito nagtatrabaho. Naimbita ako sa birthday ng tropa. Nagkataon noon na back to work na si Dodong, kaya nagkaroon siya ng dahilan para umalis at iwanan ng girlfriend niya. Sinundo ako ni Dodong at hinatid sa tropa. While on our way, nagtanong ako kay Dodong, kumusta naman ang feelings mo sa akin ngayon na nakasama mo uli ang girlfriend mo? Biglang nag-iba ang mood ni Dodong. Sabi niya sa akin, nagdududa na raw ang girlfriend niya. At para bang laging pinapahiwatig nito na meron itong kasalanan. Tinanong ko ulit siya. Sabi ko, what if dumating yung time na malaman ng girlfriend mo yung tungkol sa atin at papiliin ka? Sinong pipiliin mo? At sinagot ako ni Dodong nang, Siya ang pipiliin ko kasi matagal na kami. Pagkarinig ko noon, DJ Rocky, halos hindi ako makahinga. Pero pinilit kong patatagin ang loob ko. At pinilit kong huwag papatakin ang luha ko habang bumabiyahe kami. Sabi ni Dodong, masakit man mawalan ng isang inday sa buhay ko, pero ganun talaga. Dinamdam ko lahat ng narinig ko, DJ Rocky. At ayaw ko nang tumuloy sa birthday na pupuntahan namin. Pero nandun na kami sa parking area. Hindi ako bumaba ng sasakyan. Hanggang sa hindi na ako nakapagpigil pa. Umiyak na ako ng umiyak. Sabi ko, hindi mo naman pala ako mahal. So, anong tingin mo sa akin? Then sumagot si Dodong nang, oo, aaminin ko. Hindi kita mahal noon. Pero ngayon mahal na kita. Hinayaan ko muna ang usaping yun. Tumuloy ako sa birthday. Nag-work si Dodong. Usapan, babalikan niya ako pagkatapos ng trabaho niya. Bago siya bumalik sa girlfriend niya. At ganun nga ang ginawa ni Dodong. Naging okay pa rin kami. Kinabukasan, hinatid na ni Dodong ang girlfriend niya sa terminal. Tapos na ang bakasyon ng girlfriend niya sa kanya. Umuwi na ako sa apartment at nag-antay kay Dodong. May 3 araw kami na magsasama kasi off ako for 3 days. Hindi namin napag-usapan ang tungkol sa girlfriend niya at parang walang nangyaring anong gusot sa amin. Masaya kami and still kami pa rin. At nung nakarating na ang girlfriend ni Dodong sa lugar kung saan ito nagtatrabaho, marami na itong sinabi tungkol sa aming dalawa. Pero syempre, todo deny si Dodong.
Ang sabi niya sa girlfriend niya ay magtropa lang kami. Simula noon, nag-iba na ang oras ng pagkikita at pag-uwi niya sa apartment. Although tuloy pa rin kami, masaya. Nauunawaan ko ang sitwasyon kasi ni minsan hindi nga ipinaramdam sa akin ni Dodong na dalawa kami. Kalaunan, nag-chat-chat na rin sa akin si Dodong ng I love you. Lumipas ang buwan, masayang-masaya pa rin kami ni Dodong. At nalalapit na rin ang pag-uwi niya ng Pinas. Holiday uli dito sa Middle East. Sa loob kasi ng isang taon, 2 beses magkaroon ng mahabang holiday. Una, pagkatapos ng Ramadan. At yung pangalawa ay yung tinatawag nilang Hajj. So as usual, babae ang umuwi uli kay Dodong for 5 days. Pero hindi na sila sa apartment ko nagstay dahil nga nagdududa na ang babae sa amin. Sa iba sila nagrent ng room for 5 days. Gastos ni Dodong lahat ng yun. Wala naman akong reklamo doon kasi ganun naman talaga si Dodong. Pangalawang araw nakasama si Dodong at girlfriend, kinalkal ng girlfriend niya ang phone ni Dodong. Binuksan at nakita lahat ng convo namin. Nagwala at nag-iiyak ang girlfriend niya nang dahil sa nalaman at nabasa nito. Nakita lahat. Wala na kaming naitago. Alam na ang lahat. Kinagabihan tinawagan ako ni Dodong para ipaalam sa akin ang nangyari. Na nahuli na siya, na nalaman daw lahat ng girlfriend niya ang tungkol sa amin. At habang kasama ni Dodong ang girlfriend niya, nag-isip ako kung anong pwedeng kahinatnatan ng relasyon namin ni Dodong. Ano ba kaya ang sasabihin ni Dodong sa akin? Uuwi kaya siya sa akin? Ang daming tanong sa isipan ko, Rocky. Na halos hindi na ako pinatulog nito. Hanggang sa nakauwi na nga ang girlfriend ni Dodong at nakatawag na sa akin. Nakapag-usap kami na parang wala lang. Hindi ako ang naghalungkat tungkol sa nangyari. Inantay ko na parehas kaming makauwi ng apartment dahil nga may usapan kami na dun mag-usap. Ako ang unang dumating sa apartment, naglinis ako, nagluto as usual. Maya-maya dumating na rin si Dodong. Kumain kami at konting tagay. Usap tungkol sa nangyari. Nagkwento siya pero chill lang. Siguro talagang ayaw lang ni Dodong na makita kong nahihirapan siya. Sabi ko nga sa kanya, ang gusto ko lang masaya kami bago siya umuwi ng Pinas. Basta inaantay ko lang naman talaga siya, DJ Rocky, kung anong sasabihin niya tungkol sa nangyari at kung anong napag-usapan nila ng girlfriend niya. Saturday morning, last day ni Dodong. Pauwi na siya sa Pilipinas. Masaya kaming nag-uusap. Hanggang sa pinakailaman ko yung phone ni Dodong. Nung nalingat siya. Dahil meron din akong gustong malaman. At least malaman ko man lang kung ano ba talagang nangyari sa kanila ng girlfriend niya. So, pag-open ko, ang nakalagay ay asahan mo, nandito lang ako. Ay, grabe. Hindi ko kinaya. At ang sabi pa, mag-aantay ako, Han, sa pagbabalik mo. Aasahan ko ang mga sinabi mo sa akin na pagbalik mo, aayusin mo. Kailangan mo nang mamili. Ako o siya. Walang reply doon si Dodong. Nag-isip ako. Nagtanong pa rin ako kay Dodong kung anong napag-usapan nila ng girlfriend niya kahit nakita ko naman na yun yung usapan nila ng girlfriend niya. Pero ang sabi sa akin ni Dodong, wag ko na raw alamin. Ang importante ay okay kami.
And then sabi niya, basta kung andito ka pagbalik ko. Tayo pa. Hindi ako magpa-promise kasi promises are made to be broken. Hindi ko nga lang alam kung saan ba talaga ako ma-assign ulit. Yun ang sabi niya sa akin. DJ Rocky, ang hirap ng sitwasyon ko. Wala akong magawa. Kasi mahal ko si Dodong at lahat kinakaya ko. Dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya. Thankful lang din naman ako. Dahil kahit dalawa kami, ipinaramdam sa akin ni Dodong na priority niya rin ako. Nabongga pa rin ang effort niya sa akin. Ay, DJ Rocky, unang beses ko lang pinasok yung ganitong klaseng sitwasyon. Nagdahil sa sobrang pagmamahal ko. May girlfriend si Dodong at sa Pilipinas naman ay nag-aantay ang misis niya. Pero eto ako, nandito sa Middle East, nag-aantay sa pagbabalik niya. Nananalangin na dito pa rin siya ma-assign na malapit sa akin. At sana'y malagpasan pa namin ang lahat ng pagsubok na darating sa relasyon namin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Inday. At ito, ang aking secret file.